meron dito. Okay, so nakalagay, please respect our local residents' privacy. Please keep level of minimum and no loitering. Okay. So meron dito invasive species. So do not disturb daw. Do not disturb mga itong species na to. Knotweed. Stems are bamboo like. Leaves are hard. Ito naman giant hogweed. So yung mga invasive species dito sa trail na to. I-explore na tayo. So itong entrance nito, isang yung sa subdivision or isang neighborhood siya. Tignan natin. Oh, may pang dog waste rin pala. Bins. This bin accepts dog waste in compostable bag only. Compostable bag lang. So dapat yan yung bag niya for doggy waste. Kaya pala may picture ni dog. Yan, picture ni dog. So kasama ko ulit si Claire. Sister ko. Pwede pala mag-fishing dito eh. Andaw? Pwede mag-fishing. Pwede mag-cycling. Sabi daw, be aware. Be bear aware. So no camping. No pack in, pack out. And no fires. So saan ba tayo? You are here. Yan. So dyan tayo. So nasan tayo? Nasa may sa may Lower Seymour Conservation Reserve. Dito ang mga animal. Ayun. Ano? So dito daw may mga wildlife na like bear, cougars, isa deer, squirrel, mga wildlife din. So yun daw makikita natin. Sana. Pero wag yung bear at saka cougar. So ayan. Okay. So meron rin tayong makikita rin natin probably yung river. Ayan. We will see. Oh. Okay. So, saan ba tayo pupunta? So, pupunta natin yung trail na to using isang app. Okay, let's go. Ito pala yung pang dog waste mo. Kapag may waste yung dog mo, may kang frame ganyan. Tapos ilalagay mo doon sa dyan. Para pang liter, para wag mag-liter. Now it's early morning. So today tinatry natin gamitin tong may isang app tayo na tawag All Trails. So makikita mo nyo dito sa side na to. Papakita ko sa inyo on how useful it is. So, nandito tayo sa Hyannis Bridge and Bridle and Fisherman's Trail. Open natin yan. So, sa app natin, yan, makita nyo rin sa side na to. Meron tayong map. I-review natin yung map. Meron siyang trail ng map. Tapos, i-GPS natin siya. Pipindot natin yung arrow key. So, makikita natin na yun kung nasan tayo. So, umpisa pa lang tayo. Nandyan yung red, yung trail.
So susundan natin yung red trail na yan hanggang sa ating pupuntahan dito. So zoom natin yan sa may Seymour River. So mga 1 hour daw yan. So titignan natin kung effective nga to, and I think very helpful siya. And then tignan natin yung ano mga makikita rin dito. Right now marinig natin ang daming mga ibon. So let's go. Okay, so nasa entrance na tayo, 150 miles North Shore High School League. So dito tayo. Maganda dito, maganda ang trails, maluwang. Wala masyadong yata pumunta dito, or baka maaga lang. Maganda ang trails, maluwang. Tsaka okay siya. Mukhang malinis, well kept. Paano mo malaman kapag well kept, no? Pag wala ba ka mga garbage, pero okay naman siya. Yan. Yan ang views mo. Masakit ang nangyari. Yung drone ko nandoon sa taas ng puno. So, yung bago kong biling drone, saka may bagong SD card, nandiyan na. Nandoon. Ayun. Goodbye, drone. Goodbye. Well, ganyan talaga buhay. So, tignan natin saan na mahulog mamaya. Okay. Teka na. So, nasa na ba tayo? Makikita natin sa ating map. Tignan natin sa map natin dito sa trail. Okay, map natin. Dila. Yan. Nasaan tayo? Oop. Okay, focus natin. Hindi pa rin nakafocus. Sandali lang. Yan. Hirap i-focus. Ulit. So sa trail na to, may different naman na walkway. May path siya. So may pathway tayo. Dito tayo. So pina-follow pa rin natin yung map na nakalagay sa GPS. Sa kung saan tayo ililid dito. Okay. Anong side na to? Parang river, you know. Diba? Parang river.
Narinig River. Yan. Okay, so may trail naman ulit tayo pupuntahan dyan. I think bababa yan. Hanggang dito, tas bababa tayo. Kung tama tayo. Kung totoo yun. Okay, let's check. So, tingnan natin, meron horse. Baka yung mga pwede mag-horse dito. Baka yung mga pwede mag-horseback riding. Lumalakas na yung tunog ng water. Hindi naman, I think hindi siya waterfalls, but I think river or creek. Maririnig na siya. Medyo loose lang ang mga rocks dito, kaya dahan-dahan sa pagbaba, tsaka mamaya pag-akyat. Okay, so nasa na tayo? Fisherman's Trail, Hyannis Point. Baka dito tayo. Seymour Suspension Bridge dito. Pero tignan natin kung ano meron dito. May mga project dyan. Seymour River Rock Slide Mitigating Project. Hindi natin kita. Okay? Doon tayo? Doon tayo. So meron tayong nakitang purple na flower. Ganda nila, oh. Nandiyan yun lang. Mga ligaw lang yan. Hindi siya masyado kita. Yan, oh. Yan. Sige na. Yan ang creek. Doon rin yata. Yan ang suspension bridge na pupuntahan natin. Pwede tayo mag-cross. Pupunta tayo sa... So magka-cross tayo dyan. Punta tayo dun sa kabila. Tingnan natin kung ano meron doon. Okay, papasok na tayo sa suspension bridge. Sabi niya ang load lang daw is 100 pedestrians or 2 horses led by riders or a maximum of 3,000 kilograms vehicle. Yan. Recreational trail share daw yan. Bikes, tao, pati horses, no? COVID update. So, meron siya mga signage. Yan na. Bigyan na. Naluwang rin siya ang kanyang bridge. Nararamdam mo yun? Umaalog ng konti. Umaalog, diba? So, babalik na kami. Hindi na kami pwede bumalik doon. Pwede bumalik but not today.
binalak nila yung trail kasi daw nagkaroon ng bear incident. So meron baka nakitang bear, so binalak nila muna yung way. Kaya okay lang, pauwi na kami. Babalik na ulit kami next time, tignan natin yung part na yon. But for now, uwi na muna kami. Sige, sa susunod ulit, bye bye.